kanino ba lagi nang nagmumula ang mga salitang okay kami, okay kami ng presidente, pwede kami magkatrabaho ng presidente, suportado ko ang presidente. Siya lang. Pero napakadalang na marinig mo ang presidente na magsabi ng kind words for the other person, for the vice president. Number one, pwedeng-pwede mong tayuan at sabihin Ibigay niyo ang kailangan niyang budget para sa kanyang departamento. Hindi nangyari 'yon. I honestly believe na they allowed outsiders to join because he eh, surrounded na siya ng taong oo lang nang oo and being an outsiders being you you yeah. outsiders then. The... Surrounded na siya ng taong umu-oo. and then when they welcome the idea na okay, let's bring in other resources new to family. help. New family yung puso ng Uy, ang daming nangyayari ngayon ha Like? Daming mga sagutan Daming parang mga parinigan Mga isnaban Minsan mapapaisip kayo, no? Kung may unity pa ba? O yeah, kung may unity O may unity pa ba ngayon? Sa pagitan ng Presidente at saka sa company Vice President Sarah unity is not only between the two personalities it's not just between the president and the vice president it is extended down to the people below them so in as much as i want to be objective about this kung meron pa bang unity o wala kung tatanungin mo ako and uh, instantly sasagot ako sasabihin ko wala na eh bakit? Yun nga, because of that point na sinabi ko na hindi lang naman silang dalawa. Sige, sila, they can put up a front na they're okay. Kasi yun naman lagi yung sinasabi nila eh. Na okay kami ng presidente. We can work together. Together and all. But then, if you see the community around them, yung ecosystem talaga paligid nila, hindi eh. Look at the lower and the upper house. Sa bagay. Okay. Tama. La, lalo, lalo napaka-powerful sana ngayon ng, ng administration kasi bukod sa House, yung Senate, kakampi ng Presidente. Ang problema, yung dalawang chambers, nagbabanggaan. May gridlock sa isa't isa. So, ikaw, dun sa tanong, meron pa bang unit team? Nakita ko kanina, nasa, nasa CR ako kanina eh. Parang na-i-plus na sa Inidoro, no? <laughs> Naisama? Oo, oh, na, eh. oh, na, oh na, mukha naisama na eh. Unity. Unity. Pagtanggal pa lang kay Atty. Vic Rodriguez. Uh, ano na yan eh. Senyales niyo na, na basag na agad yung Unity. Eh. Kasi yung mismong taong tumulong sa'yo mula't mula since 2016, bigla mong isinantabi eh. So, doon pa lang. Tama-tama, sabi mo, hindi lang naman ang unity team, hindi lang naman sa pagitan ng ng opisin ng tanggapan ng presidente at ng vice presidente kundi pati yung mga taong involved sa sa sayo mismo lalo nung kampanya maraming mga maraming mga kasamahan noon na tumulong sa presidente na mga nawala kay attorney pick pa lang isang malinaw na na basag na yung unity so ngayon yung sinasabi mong uh, kahit papaano nagpapakitang tao pa rin sila ang tawag ko ron, orokan relationship eh. Orokan kasi nagpaplastika na lang sila. And you feel na wala nang sincerity doon sa, sa mga salitang yon. Wala na. Nakikita ko na parang it is out of decency ng bigger person. And si kanino ba lagi ng nagmumula ang mga salitang okay kami, okay kami ng presidente, pwede kami magkatrabaho ng presidente, suportado ko ang presidente. Siya lang. Pero napakadalang na marinig mo ang presidente na magsabi ng kind words for the other person, for the vice president. Number one, pwedeng-pwede mong tayuan at sabihin ibigay nyo ang kailangan niyang budget para sa kanyang departamento. Hindi nangyari yon. Wala. Ako naman, medyo iba yung view ko sa unit team compared dun sa inyo. Ako, I happen to believe that unit team, which was conceptualized primarily for BBM and Sarah during the campaign, because of the tandem nila, de for president and vice president. Ang sa akin naman, it's still alive, but, malaki yung but. It's still alive, but barely breathing. It is on ventilator. Kumbaga, naghihingalo. Gakalisod na ginahawa. Kumbaga, yung string na nakatali sa unit team na yan is already very, very fine. Parang, um, they're, um, Being Tagano, held by a very, very fine thread. Kibla na. Kung baga, any moment, pwede na siyang mapigtas ba sa Tagalog nun? And the reason why I'm only saying or the reason why I'm saying that meron pa rin unit team although barely alive is because of VP Sarah. The mere fact na nananatili pa rin si VP sa gabinete ni BBM kasi pwede naman kasi siyang mag-resign as DepEd Secretary. Although, alam ko for sure hindi siya mag-resign bilang Vice President because that's a different matter altogether. May mandato talaga yan ng tao. In fact, siya ang pinakamalaking boto. So pwede naman talaga, pero she chose to stay. And I know, I believe, I think we all agree, it's because of the students. First and foremost, di ba? So the mere fact na nandyan pa siya, kahit naghihingalo yung unit team nandyan. But this is just, to me, ah, VP Sarah acting as a stateswoman. Stateswoman, statesman na lang yan. Pero ako sa tingin ko rin, yung authenticity ng relationship, para sa akin si Rane. Nasira na talaga eh, ano, siya. departure honor lang ng presidente. Diba, kitang kita sa video yung isnaba ng ni Vice President Sara at saka ni First Lady Araneta Marcos, Araneta. Actually, I don't think inisnab ba siya ni VP Sara. It is... was more of si... Uh, si, si no, sorry, sorry. First si Lady na hindi lady siya napansin. Mismo or... Hindi niya, niya pinansin. Hindi niya pinansin so, si VP Sara. Hindi So, doon ano? Kaya sabi ko nga, Oroca na to. Kind of Totoo kasi mahirap, di ba? Although sinasabi ni VP sir, again, this is her, ah, the stateswoman, the statesman. Ito yung siya choosing to be, in your words, the bigger person, the stateswoman. Na parang, oh, we can, we're, we're still okay. We can work professionally. Di ba? We are good in terms of our, good in terms of our, good in terms of our, personal relationship. Pero tingin ko hindi eh. Kasi kung sa professional, lumiit na ng lumiit yung mundo niya eh. Kasi yung mga kaalyado ng Pangulo, sila naman din ang nauna, di ba, na to, to, you know, fire the first shot. Sila yung nauna, di ba, na nagipit naman talaga siya ng mga kaalyado na pang, ng Pangulo. Na pwede naman ding pigilan ng Pangulo yon Alam naman natin yon Kahit na co-equal branch siya, pag sinabi, o hinto, pwede talaga ihinto. So sa professional relationship, tingin ko mahirap na as evidenced by dun sa problema sa budget, di ba? Kitang-kita natin yon. Pagdating sa personal relationship, ang hirap mo ring sabihin na okay pa Kasi nga, yung first lady, nakikita naman ng lahat na malamig na siya. Kay VP Sara, hindi na niya pinapansin. Number two, si Speaker Martin Romualdez also, public knowledge din na nagbabangayan na si Speaker at si VP Sara. Isino e ba si Speaker? A relative, a first cousin of the President. And then, ang pangatlo pa niyan is yung mga Duterte, Baste, um, Pulong, Mayor, Mayor Baste, um, Congressman pa Pulong, and then the former President, um, Rodrigo Duterte, bumanat na kay BBM, sa First Lady, kay Speaker, and the rest of the group. The and yet, you still say na it's still there? Because of VP Sara. But VP Sara alone cannot create the unity that this country needs. But we're talking about a unity, unity team na naghihinga lo on ventilator. Kumbaga, pag tinanggal mo yung ventilator, yun, di ba yun yung tumutulong para makahinga ka? Kasi hindi ka na makahinga on your own eh. Kumbaga, meron na nag-assiste sa'yo. Yung lungs mo, hindi na siya nag-expand ng on its own. So, kailangan mo na ng makina. Yung makina na yun, si DP Sara, yun, because she's still choosing to stay for the students. Kumbaga, hindi naman siya buwag kasi nandun pa siya sa gabinete. And a cabinet position is a position of trust whether we like it or not, it is a position of trust and confidence. So, nandun, pag the moment bumitaw si VP Sarah, balikan niyo ako, sabihin ko wala na talaga. Pero ngayon, hinaghihingalo na talaga. In the truest, authentic, most authentic, most genuine sense of the word unity, wala na. Kung babalikan natin na karaang campaign, ang may slogan, may campaign slogan ng unity, ay ang presidente mismo. Di ba? Alos lang kung babalikan nga lahat ng speech niya sa lahat ng mga campaign sorties niya, puro, puro ang bandera niya lang, pagkakaisa, pagkakaisa, sagot sa kahirapan. Pero ngayon, pagkakaisa, eh, sarili mo ang sarili mo mga tao, sarili mo mga mga kakam, sarili mo ng mga, katulad ni Vice President, Speaker, hindi hindi mo mapagbati hindi mo mapigil ang dami ng signs that yung pagkakaisa na pinangako sa panahon ng halalan where we stand right now talagang hindi siya nasunod vp sara um, by uh, the first lady the speaker the rest of the, the other allies of the president may bangayan na the upper chamber the lower chamber nagkikis-kisa na di ba si former esv Vic rodriguez up pillar of unit team, a pillar of the campaign, de ba? A supporter of the president, a protector. Yun yung taga taga ano taga receive ng mga punches even before. Kahit siya man ang nagbitiw, alam naman natin ang totoong storya. Dahil nandun tayo at sinabi na rin naman niya in public, it's because ang daming nagka-counterflow. And then finally, here comes, of course, the Duterte's. Ikakabit natin dun sa first, ano, first point ko about VP Sara, the Duterte's against the Marcoses and the administration. So, nando na tayo ang anghang na ng mga ibinato. Final point is, here comes the call to secede Mindanao from the rest of the Philippines. Well, the others might downplay that at ang dami mga manifesto opposing, but the mere uh, the mere fact that you have a bloc calling for that led by a former president and still a very powerful leader of our country wala na yung unit na pinangako, di ba? Nagkaano, nagka-problema na talaga. Dami ng signs. Parang the writing is on the wall. Nag-apply pa si Presidente, ha? Na maging BFF. BFF pambansang BFF. Hindi nga siya nag-apply, eh. Doon na nag-volunteer. Nag-volunteer siya. Oh, tama. Kasi if nag-apply siya, sa, BT Sarah can say no or yes to the application. Eh. But mm. then he volunteered. Para, para unconditional para, eh, no? Hindi na na ako ang BFF mo, ha? So, okay. Hindi, hindi. But then, wala kang ginagawa. Hindi mo tinatayuan yung kapareha mo. No? Actually, yun nga yun eh. Dito, dito mo maano, di ba? Siyempre, kung ako, asawa ko, tapos yung isang BFF ko, na alam kong may iringan, dapat siya na mismo na na pag usapin niya, di ba? Aside from the fact na ikaw ang presidente. At ikaw ang presidente. Bukod dun lady, sa personal aspect na of it. Abang, yung mata ng publiko, pangit tingnan yung... At saka dapat... May kita like, nag na, nag-iislaban. Oo. Nasa iyo yu dapat yung ano eh. Yung Initiative. Control, na Tama. you have to behave a certain way, follow the protocols, na hindi dapat ganyan ang behavior mo in public. Sige, pagsampa mo ng eroplano, doon ka magtataray-taray. Pero yung alam mong the world is watching. Anyway. And, this is a vice president, a duly elected vice president with a mandate of 32 million. Diba? You, you, she's representing the Filipino people. You do that to her, it's like doing it to the Filipino people. And this Kana is the president manan? who promised the Filipino people about unity. Yeah. Diba? So what's up? Eto pa guys, ako na mag-open na to ha, kasi kung marinig ko sa inyo, syempre sabi na iba self-serving. Pero yun na lang nangyari, di ba? Kayo, part kayo ng campaign. You were there when the, during the time the president bled and sweated. During the time, you know, when the going went tough, when nobody believed them, when it was an uphill battle, you were there. Hindi lang kayo ang dami ninyong mga kasama sa team na bakit nawala? Bakit nagkaroon ng, ewan ko kung anong klaseng culture yun na parang merong mga tinanggal dun sa team na precisely tumulong para maibigay yung tagumpay kay BBM at sa unit team. At ito pa ang masakit dahil nakikita natin yung iba na nakaupo, yung iba na mga ipinalit dun sa mga inalis, ni hindi mo nakita sa kampanya, number one. And number two, nandun pa sa kabilang mga kampo. Kumbaga, rivals, some of them even attackers, did not support you. Now, why would you remove these people who supported you? Because ako nakita ko, guys, yung loyalty nyo na kay BBM. Kaya hindi ko rin maintindihan kung ba't na road tag or whatever. When in fact, dun lang naman sa execution ng trabaho, nagkaroon ng ganong hierarchy. But alam ko, yung loyalty niyo sa principal, yung kandidato na tinulak niyo, si BBM. So ano tong unity or unit team? Welcome lang or para lang sa mga kaaway sa politika, hindi sa mga kakampi? Well, sa nangyari, if you have a different take, then you don't belong, di ba? No, because I don't get it. We all don't get it. You know, during the campaign, sa HQ pa lang, andami kong red flags. Andami dami. There was a case na meron kasing may organic team. And then, meron... When we say organic, para lang maintindihan nila. When we say organic, these are the group of people na... Even before, even before. Or na nandun na. Siguro, VP days or Senate, Senate days. No, Senate. Uh, Senate days or VP campaign, or VP campaign na nandun na sa kanya. And then, ayan, dumating na ang pagdideklara niya na magpe-presidente siya. You know, I honestly believe na they allowed outsiders to join because he uh, surrounded na siya ng taong oo lang nang oo and being an outsiders being you you yeah. outsiders then surrounded na siya ng taong umuoo and then when they welcome the idea na okay let's bring in other resources new to family. help New family hmm yung puso ng mga taong yon, yung utak ng mga taong yon, yung passion ng mga taong yon, yun ang itinibok ng puso mo every time sasampa sa entablado para kumausap ng tao. Ngayon, wala na yung mga taong yan. Ano ang kalidad ng iyong mensahe sa tao? Kasi guys, ako lang talaga, eto lang sa akin ha. Parang yung mga ganyang mga bagay, masakit yan eh. Kasi hindi lang kayo tumaya Talagang bahagi kayo nung paglalakbay. At hindi ko rin maintindihan na wala namang nangyari, wala namang kayong ginawa. Dahil ako talaga, witness ako niya, dahil magkakasama naman tayo sa PCO. So, para I just feel so bad, most especially for you guys, because you were a part of the campaign team, part of that new family that's, you know, ilang buwan din kayo magkakasama, di ba? Tapos biglang, eh, sino yung mga nakapaligid? Natatandaan ko nga, sinabi ni ES Vic, Attorney Vic, eh, yung mga nakapaligid sa kanya, karamihan dyan, ni hindi ko nakita sa kampanya, dahil kami, kami lang. Don't get me wrong. Welcome ang lahat sa pagkakaisa. Lahat tayo gusto na magkasundo ang bansa. Kahit ano pang kulay mo, ano man ang political affiliation mo, political color mo, you are welcome. But why will you sideline family? These are family. Di ba kaya nga dapat ang, ang kultura natin, inuuna natin ang pamilya. Inuuna natin ang ating sariling tahanan ang ating bahay, family, charity, charity begins at home. Why would pamilya? you know sideline these mga people? Eh, parang it, we, we remained an outsider okay. for them. Okay. Parang dami na budol. Kasi sa totoo lang, di lang naman tayo yung tinamaan ng tinatawag na unity nila eh. Di ba? Ah, uh, marami, maraming, maraming mga government, government officials na tumulong ng kumpanya na pag-upo na agad, pag upo pa lang sa palasyo ng Malacanang, sinibak na, di ba? Yun ang masaklap. So, kaya alam ko na, doon pa lang, wala na ang unity. Balikan ko lang din yung red flag sa, sa HQ, no? Oh. You know, as simple as see, supposedly seeing uh, Senator Imi present or nakakapasok sa HQ, hindi eh. Hindi ko siya nakita. Never. Hindi siya welcome? Paano ba? I, I'm not very sure kung hindi siya welcome, but merong mga ganyang alam mo yun, uh, rumors na hindi nga siya welcome Because we never saw her We saw some of her team one time um, They visited the third floor And all those times nga akala namin Mamimili na lang sila ng, ng area nila doon Kung ano yung magiging station nila, di ba so, so, so dapat nga magiging kapitbahay natin Parang workstation oh, supposedly workstation. What happened? Nung, nung after, after lunch na yun, wala na rin sila I, We all thought na nag-ocular para magblend ang, ang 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 ano di ba ang mga puwersa. kasi si politics we, is, is, addition. is is addition yes It is a game of addition we, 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 si senator Amy there second na napakasimpleng senyales ng sana merong harmony or unity sa loob balik tayo dati merong organic group mm -hmm. meron yung mga uh, outsiders na magiging office based mm -hmm. I was part of that. Yes. You were part of that. Yes. So, isa kasing meron sa HQ is, you get free lunch. Naka-bento box. box. Ito, ito sumamaan ko dito. Kasi never, never mong pagkakait. Dapat ang pagkain, di ba? Mm -hmm. So, eh, nagsisimula na ang sorti noon. So, syempre, pag sorting walang halos tao sa opisina. Mm -hmm. Pero, dahil walang, marami, ay, walang, walang maraming tao, marami ang pack lunch. Nandun kayo noon na supposedly twice a week or three times a week lang magre-report. Eh, kesa bumaba at bumi, lumabas sa karindirya para gumastos, may maraming extra, so kumuha ko. So, they know na ako eh, of office base. Meron ako na box. So, nung, nung nakita, alam mo itong story na ano to, nung nakita na sobra yung ano ko, nung dumadaan ako sa isang hallway, sabi nung isa doon na parang, excuse me, sabi yung ganyan. Parang, Um, I just want to tell you na ganito na yung, yung bento boxes kasi para sa mga regular, yung mga HQ based. Alam mo yun, ang ako na parang pagkain lang to pwede kong bilhin, magkano ba? Para lang yung mga kasama ko hindi na kami lumabas at mainit at gumastos. Ang dami namang extra. Hmm. Nanliit ako doon. Nanliit din naman ako doon. Kasi sila ang ano. Alam mo bakit? May pambili naman kami ng lunch. At ang daming pagkain, hindi naman namin hinihingi. Kung may supply, diba? Although wala sa usapan yung pet. Nandun din eh, sinusupply mo yung ano. But diba? you're saying na, hindi na um, gusto ko lang ding linawi na the reason why I'm raising that, yung part of your family, tapos sinideline mo, baga tinalikuran mo na, kinalimutan mo na. Because that's very telling kasi. That's very telling. Kung ano bang pinapahalagan mo? or totoo ba yung sinasabi mo na pagkakaisa? Kasi kung itong mga tao na niyakap ka, minahal ka, pinrotektahan ka, tinulungan ka, nagsakripisyo para sa'yo. Dahil gusto nilang maglingkod sa bayan. And they saw in you, the leader, you know, that they think can help our country. Dahil naniwala sa'yo what you represent to the people. Tapos, bakit mo gagawin ganun? So, it's very telling of the character or the authenticity, the sincerity na itulak talaga ang pagkakaisa kasi hindi ko magets kasi kung totoo ka na for unity inclusive ka, eh yung mga kaaway mga karibal sa politika, winel ka na, eh paano naman yung mga kampi mo dapat nga yung mga kampi mo di ba nariyan pa rin dahil sila, ito po ginong pangulo ito ang una sana na paharap para tanggapin ang anumang mga ibabato sa iyo at ito silang unang dadamay sa iyo dahil ito subok na, nung walang-wala pa, nariyan na. Because you know what, ang mahirap kasi pag yung ganyan mga tao na dyan nakapaligid, sino itong mga to? Iba kasi pag interest lang, you know, ang ipinupusta mo. Because the moment that interest is threatened, like negosyo, politika, na-threaten yan, tatalikuran ka rin ng mga yan eh. Pero ito is iba to eh. Although talagang ginamit lang, kinapitalize lang yung salitang unity. Kung talagang bukal sa puso mo ang unity, at sincero ka dyan sa sinasabi mo, dapat sa sariling pamilya mo, sa first family pa lang, may unity. Eh ano mga naglalabas ang report na si First Lady Lisa Marcos Araneta, uh, Lisa Araneta Marcos at saka si Sen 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 Senator IB Marcos ay hindi magkasundo. At si First Lady, former First Lady Imelda Marcos, hindi rin nilabet si First Lady Lisa Araneta Marcos. Tapos, Ayan, given ultimo 'yung magpinsan ngayon uh, si uh, kinakalaban nag-aaway 'yung magpinsan 'di ba so asa yung unity mo 'yung sariling 'yung sariling pamilya mo na ikaw bilang ikaw naman 'yung ama na ngayon 'yung you always mo, start at home at home tama diba? whether in your you know blood blood relation family okay. or sa case natin, ang naging home kasi natin noon yung HQ. And Especially you know. The third floor. Yes oo. So, and then I I I remember a very specific moment then when an organic, you know, team had insulted me kasi so, I got involved sa SMNI debate. Yes. So So I I assisted in, you know, I assisted the president, now, the now president, Bongbong Marcos, during that time and all. Tapos may isang organic member, As, syempre if you are to assist that candidate, the front runner, bibihisa may sarili mo, 'di ba? Popostura ka. Not not because gusto mong pumorma, pero dahil gusto mong i-represent din ko sino yes. yung yung taong inaassistian mo. So nagbihisa ko. Nakakota ko, nakasuta ko and all. Tapos, yung isang organic na yon, dumaan siya, nadaanan niya ako kasi pababa na eh, papunta na sa, sa, stage, pababa na sa, sa holding room niya. Nag-abang na rin ako. Siyempre, nauna yung organic personnel na yon. And you know what that organic personnel told me nung nadaanan ako? Ang sabi niya, ha, mukhang empleyado ng hotel. Black na, parang... Tapos sabi ano sabi mo? Eh, naka, malayo-layo na siya eh. Pero, if you are to compare, yung taong yun, ang suot niya is all black na parang jogger pants and just black shirt. Ako naka, naka, naka suit. Nagbihis ako ng tama. Buti hindi, but hindi, mo sinagot ng ano. Ha? Huh? Mukhang canine dog ng hotel. Kailang bulldog edition. <laughs> hindi, hindi, mo. I ano mean, yun? <laughs> clue ba yan? Gustong mag, ano, hindi mo gustong maglinger dun sa insult because yung principal mo padating. Oh well. So, if you see, diba ba, yung parang, if If you can only be nice, the kindness will exude the unity that you're trying to project. 'Di ba? As simple as that. Tarang. A ako kasi, tingin ko na lang doon, laki ng insecurity Ang an laki ng insecurity sa sarili ng tao. Dapat talaga ano, kung ito lang naman, ako I really don't like it when candidates in general uh -huh. sell something during the campaign period and then just to find out that once they win, completely abandon those ideas. Kasi ito talaga, kasi ako kasama ako sa pag-iikot, right? Because kasama ako dun sa team ng reporter sa na nag-cover sa kanya. I was then a reporter, of course. So, alam mo talaga na pag umakit sa entablado, si BBM, BP Sara, ang talagang bukang bibig is pagkakaisa dahil limitado po yung oras. Alam nyo naman, di ba, may mga lokal pa na mga opisyal na magsasalita, yung mga senatorial candidates magsasalita, at kung sino pa na mga VIP magsasalita. So, pagdating dun sa climax, dun sa pinaka-climax ng event, di ba, o presidente, presidential candidate, syempre, konti na lang panahon niya mahirap ilatag yung plataporme. So, pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. Yung iba nga, eh, naumay na nga, eh, ba diba? nabingi, okay, na nabingi na nga, nabingi na nga sa pagkakaisa yung iba, lalo na yung hindi niya taga-suporta. Yan na lang ba parate? Eh? So, pag yan, yan ang inulit-ulit mo, pinukpok mo ng pinukpok sa kokote, sa puso, sa kaluluwa ng sambayan ng Pilipino. And it just so happened na, okay, they bought it. Okay? Dahil yan din ang gusto nila. Okay, binoto kita, Malamang po ang bumoto ng karamihan sa inyo ay dahil dun sa pagkakaisa. Dahil alam na magsisimula sa pagkakaisa ang marami pang magandang bagay na maaring mangyari sa bansa natin. So why would we abandon that? Not I'm not talking about in words because pag nagsalita naman sila, "Oh, okay, ang unity. Ah, oh, we're working together. It's still working. Ah, oh, we're we're getting along." Ganun. Not through your words but through your actions. Sure. It's very palpable. All my senses are feeling that kulang na lang malasahan ko na may problema po doon sa pagkakaisa. It's not fair to the Filipino people to sell something to them during the campaign period and then abandon that when you're already there sa madaling salita, Yusekina, yung pangakong pagkakaisa nung nakaraang kampanya, nabulok na lang sa bibig ng presidente. Bibig pa ginamit ko, hindi sa bunganga ng presidente. So, yung pagkakaisa na yun, wala yun. Kaplastikan din yun. Na yung pagkakaisang yun, ginamit lang yung salitang yun para mabigani ang mga mayang Pilipino. Pero ang totoo, wala talagang pagkakaisa. Alam mo na kanino ang unity team? Nasa atin. Nasa atin. Nasa atin na inalis. Because you know why? We were so passionate about winning that we promised the people the dream. We did, but in fact, what he did not do is deliver the reality. It's the only thing we can promise. Kasi wala pa tayo nun, wala pa tayong kapangyarihan or wala pa siya sa, sa pagiging presidente para mag-deliver. What you can only do is promise something nabinili ng tao, unity pinangako mo. Proof of the pudding is in the eating. It does, It's not about what you say, but what you do, right? It's about the promise, but it's the realization, the actualization, the translation into reality. Well, Sisingilin yeah. ka ng tao. Yun ang gusto nila, dahil matagal na po tayong nagwatak-watak. Pagod na ang Pilipino sa pagkakawatak-watak. Gusto na ng pagkakaisa ng karamihan, kaya nga ganyan ang mandato. So, it, she wouldn't feel. Ano? Sa bagay, pinangakuha na kayo. Gusto nyo pa, ito pa rin. Sumusobra ka naman. Oh. Binigyan ka ng trabaho. Nangako, nangako sa'yo. Gusto mo pa na ano, bigay ko pa. Yeah, sayang. Sayang. Na, ginagawa natin bilo, ginagawa. Pero sayang talaga kasi ang daming naniwala. Ang daming umasa. Uh, I don't know. Kulang dalawang taon na siya sa... Kulang dalawang taon na siya sa pwesto ano nangyari? Anong, ano na ba ang accomplishment? Maliban doon sa F1 race, maliban doon sa fashion show sa loob ng Malacanang, di ba? Yung pagbisita sa mga nasalantang, sa o concert, di ba? Yun, yung, yung, uh, ka kay, hindi dahil, hindi dahil ah, pero alam mo yung ginawa ni BP Sara na nakaraan? Kahapon lang ba o nung isang araw? Bum, bumunta, bumisita ron sa week nung, na, mga na, na sa pamio, oh, sa week nung mga nasawi. Ayoko naman yung sabihin, oh, porket ganyan sinasabi DDS, Ibinoto ko yung dalawa eh. Wala ba akong karapatan? Nasingilin silang dalawa? ba diba? Sasabihin niyo ba na, eh, nabilang na nga yung boto ko eh. Yun ang point doon. Let's not, ano, ito, DDS, ito, ganyan, ganyan. Tingnan natin yung issue. Doon tayo, guys. Para tuloy, mas masipag talaga si VP Sara kumpara doon sa isa na tinawag naman ng kapatid. Oo. No. Yes. Maikukumpara kasi. Yung isa, naglabas ka ng larawan na ang priority mo eh date night. Yung pangalawa, pumunta doon sa mga dun namatayan, sa mga nakiramay. Unang unang tumatakbo doon, presidente. Alam mo, late na nga siya eh. I think she was even, uh, VP Sara was even trying to be courteous and giving him time. Okay. Na parang, okay, I'm gonna give you this time to think about it, pupunta ka ba o hindi. Kasi kung hindi ako ang gagawa. The window pa yun, no? So, nung hindi niya nakitang may kinikilos yung isa, siya na ang kumilos. Kasi nananawagan na ang tao, para nasaan ang presidente? And if we recall, that was also the, ano, how the father did it si PRRD, si um, Presidente Digong. ba diba, pag may mga sundalo na nasasawi, mga kapulisan na nasasawi, pumupunta. Hinalikan pa nga yung kabaong eh, yes. diba? At tapos nagsasalut pa It's parang like father, like daughter. I mean, these things, while, while, at face value, they might look trivial to some, pero iba kasi yan eh, yung symbolism, plus yung pakikiramay mo, yung presence mo, para dun sa mga nagdadalamhati, and even dun sa unit the command na apektado, it boosts also the morale. So, eto pa ha. Ako, lawakan ko lang ng konti itong usapin sa unity. I'm going to go out on a limb. Kasi hindi lang naman, ako ha, hindi lang naman unity na internal sa Pilipinas. Yun ang inasahan ko. Dahil kung matatandaan nyo, ang foreign policy platform also was friend to all, enemy yeah. to none. Right? Okay. So, ang tanong ko ngayon sa manangyari sa bansa natin, are we a friend to all and enemy to none or are we not now being seen as a proxy of the United States and that's why we have all these problems West Philippine Sea ako ay Pilipino hindi ko sinasabi pro-China or pro-US ako pero tingnan ang mga nangyayari ngayon is China not looking at everything we say and do as something that is greatly influenced by America and no longer an independent position of the U.S.? Precisely because nga, we are seen now as a proxy. We are seen now as, you know, parang tayo parang forward base. Nahita na ganun na, hindi na tayo independent, hindi na tayo neutral. We should ask all these questions about diba? While we question what China is doing in the West Philippine Sea, dapat din wag natin isang tabi yung possibility na is there no provocation at all? ba? Diba? Ganun lang naman yun eh. Na sa foreign policy, independent foreign policy, but sad to say, we are being seen as a lackey of the US. That really is the reality. Reality hurts, reality bites. But yan yon. So maski sa aspeto na external, medyo nakaka-disappoint din. Because like ako, yung foreign policy was one of my major considerations kung bakit ko rin siya binoto. Wow. Yung mga sa sinabi, di ba, na no, the ICC, you cannot come in, di ba, independent foreign policy, we cannot, we can no longer be part of these spheres of influence, the time of the period of spheres of influence is long over. Di ba, ganun, bentang-benta yun eh. So, Saan so, ayun? Sa, sa for for the lower chamber to call for a charter change na ang sabi ng pangulo ihinto but then you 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 then proceeded doing it parang nagpa, nagkaroon ng PI, nagkaroon allegedly ng ganitong bayaran para i-ma-execute ang PI, come in COMELEC and saying na wag hindi hindi possible kasi walang batas, And then, ang hina-hina rin ng paninindigan ng Pangulo na hindi, hindi itutuloy yan. Pero, hindi mo dinidiinan na hindi dapat mangyari yan at hindi dapat una pa lang nangyayari yan. Wala eh. Walang yung congruence ng, and alignment ng, ng priorities ninyo, hindi na naseset. Yung ano na lang, like yung sa ICC na lang, di ba, um, hindi makakapasok, yun ang sabi ng campaign, nung nanalo, ah, pag-aralan natin kung babalik pa tayo sa Rome Statute, di ba, nag-withdraw na tayo. And then now, um, again, is, ah, hindi makakapasok, ay, makakapasok pero hindi tayo magpapasubject okay. to the jurisdiction. So, well, it, malayo na naman ngayon sa UNITM, but... Okay, coherence. Ganoon na lang sa coherence, sa unity of thought. <laughs> Naipasok ka pa rin yung unity! <laughs> unity of thought! Anyway, sige, balik tayo sa unity, ha? Unity, alam ng lahat na ang laki ng tinulong ng SMNI nung campaign. Lahat ng debate, tinanggihan ng presidente, pero isa lang ang pinuntahan ng presidente. Yun yung SMNI uh, forum, di ba? Hindi siya debate, pero para na rin siya on the road with the front runner on the road kasi the... ah, walang walang gustong magko base sa mga ginawa ng ibang outlets iba ang pinapakita nilang crowd shots and all so hindi nila nako-cover nang tama that's their choice but here comes SMNI very willing to cover the truth ng crowd niya ng support ng tao sa kanya tapos look Anong ginagawa? May, Ang laki ng bagay ng SMNI uh, din during the campaign. So, although pangit din tingnan, of course, media ko, uh, yung ginawa ni President Duterte sa ABS-CBN. Pero may galit si President Duterte no kasi hindi nilabas yung ad. May basis so, si, ba? Oh, may basis. Si, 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 sinalbay, sinalbay sila ng ABS-CBN. Kaya ganun kagalit na galit ang President Duterte. Pero yeah. Masyado ka namang sakit mang salita. ABS-CBN ako ha. But still, ang... but pareho naman tayo that we don't agree with the shutdown, right? No, we don't agree don't with know. that. I don't I don't that. Yes, know. we don't. don't kaya nga si Asimane, I also wouldn't want I to, ano. Sorry, ah Don't get me wrong. Ang ano lang doon, na kaya ginawa yun ni President Duterte kasi nakaramdam siya na pakiramdam niya binabuy siya nung ABS-CBN. Dahil nga, nagbayad siya ng ads, usapan ni air yung ads ng ganitong oras, hindi in-air. Una, tinanggap ang bayad, tapos usapan gan ganitong oras i air hindi in -air, tapos iba ang in-air. Spot, spot, spot na binayaran niya. Spot na binayaran niya. So, kung may galit man ng presidente ron, medyo maano mo siya na... oh uh, although, hindi talaga dapat isara, di ba? Hindi talaga yes. dapat... Yes. ang ah, point ko, may tinatanong natin, ano yung pinagugutang galit ni Presidente dito sa, sa kasong to ay tumulong sa inong kampanya. Uh, tumulong sa inong kampanya tapos ngayon, 'di ba? Na magsalita lang, ipapakulong yung ilang ilang anchor person. Saan so, ba talaga yung ilang... nagsimula? Nagsimula ba talaga nung nagtanong ang ilang mga hosts ng SMNI okay. about dun sa foreign travel allocation ng camera? camera. Ng camera, camera de Representante. Dun ba talaga nagsimula? Yes. Dun lang. Nagtanong, patanong pa. And, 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 and wag kalimutan ng lahat tong team, etong, oh sorry, bi, bi nagbubuha tayo yung sariling bangko. Etong team ni Attorney Big lang, ang binago yung campaign landscape. Yes. Uh, campaign landscape ng... Uh -huh. Ito's about the messaging, guys. The messaging. Si, si, si BBM lang ang naging kandidato na hindi tinignan ko malaking media personality ka para magkumahog na magpa-interview sa'yo. Maraming tinurn down tong team nila, attorney Vic, na I don't care kung malaking tao ka sa media. Basta dito kami Uh, at yan, is isa yan sa pinagbigyan, yung SMNI, na talaga namang todo support. Even during the major rallies, nag up talaga sa mga prints. Yes, hindi naman sila. Person. Yung persona, Binuhusan, yung man, yung binuhusan, yung ng, binuhusan yung ng prod. Sure. Binuhu, alam yeah. mong binuhusan ng prod. And also, since I uh, involved ako sa coordination yes. between HQ and SMNI. So, especially on the road with the fund. Them covering the president or the then candidate never silang humingi ng bayad. Never. Tapos, tapos ngayon, ang natanggap nila, pinapasara. Sa lang kasi nito ha, ganito yan. Okay. Na, na. That was a valid question. Yung ni-raise about the foreign travels, although na ng problema dun sa numbers, di ba? Nagkamali ng numbers yung ano kami sa mga host. Pero the point is, it's a valid, legitimate question involving public funds na pinaghirapan ng mga mamamayang Pilipino, di ba? Including our OFWs, mga no? remittance sila, ganon. Valid yun eh. Tapos nakalimutan mo na yung history, yung nakaraan yung naging kooperasyon pagtutulungan yung platform na binigay sa iyo matapos mong maramdaman that there was not enough space in mainstream media on mainstream media that's how you perceive that 'di ba yun yung ano din ng mga supporters mo daing tapos here comes binigyan ka ng pagkakataon na ganyan and then ni-raise lang ang isang valid point parang ganyan na agad or is it because of the association the affiliation the closeness of uh, Pastor Apollo kiboloy sa mga Duterte, is this now again about VP Sarah being a threat to the ambition of whoever, sino-sino man dyan sa tabi-tabi? Kanun -tabi? lang yun eh, kaya mo ba ngayon, di ba binubusalan, kaya mo ba ngayon isinasara ang pagbagasag ang gripo ng SMNI dahil nakikita mo na naku gagamitin yung plataforma to, di ba, ng ano ng, ba, ano, ng umuwa, vice presidente. Ma, saka too early. Masyadong maaga. Bottom line dito, let's play fair. Why can't we play fair and let performance speak for itself? ba? Diba? Maging ano tayo, performance-based. Kung baga, merit-based tayo. Wala tong pinagkaiba sa trabaho eh. Na gusto mo yung merit system ng promotion, pero palakasan, pasipsipan, yun ang nagiging kalakaran. ba? Diba? Walang pinagkaiba sa ganun eh. I don't know. I, ako, naisip ko lang yan, guys. I'm just, this is just a question. Is it, again, because of VP Sara or is it again because VP uh, uh SMNI is masyadong maingay eh masyadong puna ng puna eh kumpara sa iba tahimik na ano ba it, it, ito yung ano eh yun, no hindi ka na grateful Forget, Forget forgetful ka pa, pa. di ba diba? forgetful, forgetful pa. ka pa eh diyan ako ano diyan ako nang gagaling kapag nung sinabi ko kanina sa una pa lang na gustong-gusto kong maging objective sa usaping ito. Pero wala. You know why you can't be objective? You were there eh. Nakausap mo yung tao, kaharap mo eh. Parte ka dun eh. Ikaw hindi, eh, ganun din eh. How can you be objective, guys? Diba, parang, eh, hindi talaga, meron talaga ditong every time we look at these things, we see it through our the our, the lens of our own personal biases. Kaya si tao yan pag may titingnan kang situation, tao whatever, always yan. E eh, ano yung personal biases mo yon? Your preferences, de ba? Your upbringing, your moral values, your experiences in life. It's always through those lenses. Pag samasamahin mo yon, meron talaga personal biases tayo sa kahit ano bagay or tao. Ganon talaga yun. Wala mang ano katuod ganito ka. Ganyan ka lang, para kang uh, ano, baso. No, we see the lens through who we are in totality as a person. So, naiintindihan ko yung ano mo, Pam. So, no, um, may pinagsisihan ka ba? Ako? Oo. Namali ako ng taong tinulungan ko. Eh. Ano ang hindi mo pinagsisihan? Yung karanasan. Iba yung karanasan. Karanasan nung paano ko naibuhos yung yung konting galing ko konting nalalaman ko at tigit sa lahat yung karanasan na yung taong tinulungan ko, tinalikuran ako Ikaw so, Last na lang ako dahil alam ko kung ano yung sagot ko Iba naman yung sagot nyo oh, Ako, ako rin may, may pinagsisihan ako Yung sinayang na oras at mga efforts at mga pagod hindi pala siya karapat-dapat dun sa sinoportahan. And, ang hindi ko naman pinagsisisihan is yung kayo. Oh, yung, oh, yung, yeah. oh, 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 you're crying! Oh, hindi. <laughs> oh, <laughs> oh, yeah, yeah, yeah. So, oh, yeah, hindi, hindi ko, yun lang, ang yun ang hindi ko pinagsisisihan, yung, yung, sila, maaring, maaring sa, sa isip, eh, buo sila. Pero mas buo tayo. Oh. Okay ah. ka na? Ako naman, wala akong pinagsisihan. Kasi, yung mga desisyon na ginawa ko in the past, ano na ba, two years na ba? Parang gano'n na, di ba? Um... In the past two years, kaya 2022, pinag-isipan ko ng maigi. And meron akong mga reasons for those decisions. The decisions that I made then, I had my reasons. And before I made those decisions, I made sure that, again, like in the previous vlog, Sinabi ko sa sarili ko once I cross this line, there's no going back. Wala akong pinagsisihan. Kasi ang tingin ko, dapat hindi ako ang nagsisisi eh. Dapat sila ang nagsisisi wala. sa mga ginagawa nila. So wala akong pinagsisihan kasi hindi ako nagkamali. Eh. Wala akong pagkakamali si sa ginawa ko on my part. Hindi talaga ako nagkamali kahit nung nandoon na ako sa PCO, hindi ko nga tinulugan 'yan eh. Alam niyo, hindi ako natulog para sa pangulong ito para sa ating mga kababayan para maiparating impormasyon sa kanila, di ba? Bakit diba? parang may pagsisisi sa boses Hindi. hindi pa rin. Then, nakatulog na ako ng ano, nahigit isang taon na. <laughs> no. So, ako, yung mga desisyon na yun, talagang maayos kung ano, tapos pati yung trabaho maayos kung ginawa, di ba? Lahat yun. Kumbaga, guys, hindi sa atin ang pagkakamali. Ang dapat nasisisi. Yung may pagkakamali ang dapat nagsisisi, yung may ginawa na hindi naayon dun sa anong pinangako, anong expectation or whatever, may mali na sa may mali sa mga nangyayari. Pero hindi yung sapat para magsisi ako. At meron pa rin naman ako magagawa eh, 'di ba? Para i-address kung ano man yung nararamdaman ko, anong anong tingin ko ah, parang hindi to tama. Meron pa rin naman akong magagawa eh, 'di ba? So gano'n yung mindset ko.